Hello, hello mga first son. Diyos laki na ni baby. O, tingnan nyo, ilang buwan na lamang ay makakasama na namin siya. Sobrang likot na nga niya sa chan ko. Maya, maya, hindi yata ito natutulog. So, for today's video nga, ay dumating na nga itong aking parcel. Ito na nga ang pinakahihintay ko. Chineck out ko to nung payday sale. Pabilis na pabilis na kasi ang panahon makakasama na namin si baby. Kaya naman inuutay-utay ko na rin yung gamit niya kapag may extra money ako. Inuna ko na nga itong magiging lagayan niya ng damit dahil nga ito yung pinakauna kong kailangan. Siyempre bago ako mamili ng damit kailangan may lagayan na siya. Para hindi na madumihan yung mga bibiling gamit para sa kanya. Laking bagay na rin talaga yung mga online apps ngayon. Talagang mabilis ka ng makakabili. At ito na nga, kahit nasa bahay lang ako, nakakabili ako ng mga gamit pa unti, unti ni Baby. So, ito na nga mga person. Tingnan nyo naman, hindi nga ako mawari dito sa instruction. Diyos ko. Sabi sa instruction ay unahin ko yung mga pinakababang parte niya pataas. Pero inuna ko yung pinakataas dahil ayun ang mas nauna kong natansyang i-assemble. Hindi ko na naman nga mawari ay iniba ko na naman nga ang steps. Itong drawer naman ang una kong inayos dahil natansya ko na rin kung paano ito buuin. At ayan nga, mga person, 7 layers nga to Kaya napakarami kong drawers sa binubuo ngayon. Saktong-sakto lang talaga itong drawer na ito para sa mga damit na pang baby. Hindi kasi siya ganun kalakihan. Pero affordable naman siya. Tsaka ang ganda rin pala talaga tingnan kapag all white no, Parang napakalinis niyang tingnan. So, ayun nga mga person, natapos ko na nga yung mga drawers at ayun, napagtanto-tanto ko na nga yung pagbuo dito sa may pinaka lowest level niya. So, ayun nga mga person, dinudugtungan ko na nga yun ang mga gulong. O, di ba ang syala, may pagulong pa yan. So, heto na nga mga person, dito naman ako nalilito kung paano ko ilalagay itong likuran ng drawer. Kaya naman, binabasa ko na naman ng paulit-ulit yung manual, just ko hindi ko talaga mag -gets. Kaya naman, tinesting-testing ko paano ba to ipapasok itong drawer. So, paganto-ganto ba yan? Hanggang kasi sinamahan ko na nga to ng dasal para mabuo ko na nga to. Bising busy, busy kasi ang Daddy Jerson yung magluto kaya hindi ko naman siya maantala ngayon. Nagluluto at naglalaba siya kaya naman hindi ko talaga yun magagambala. Hanggang sa na-analyze ko na nga mga person, ganito pala kailangan buuin mo muna yung second layer para maikabit mo itong pinakalikuran ng drawer. Kasi nga, ayun niya, pinakakakapitan niya. So, ayun mga person, na-gets ko na. Kaya naman, sunod-sunod ko na yung nagawa pataas. Ah. So, ba diba, ang galing ko, na-gets ko rin. Akala ko talaga ay wala nang gagana sa aking mga utak. Kaya naman, I'm so very proud of myself dahil minatitira pala akong utak dito sa aking brain cell. So, oh my God, ayan niya at natutuwa ako at na-analyze ko siya kung paano buuin. Kahit na hindi ko naman masyadong binabasa yung instruction, we, hindi daw masyadong binabasa pero paulit-ulit ko nang ang binasa. So, eto na nga mga person, nung una nga sinisisi ko pa nga itong mga parts niya, baka mamaya may kulang kaya hindi ko ma-analyze kung paano. Pero tinitingnan ko naman sa manual instruction ay tama naman yung mga parts niya. Kaya ayan, ayan, tingnan nyo, pag ilang layer na nabubuo ko, ko. Dire-direcho lang yan, mga person. So, ayan nga. Kanina lang nakaupo lang ako. Ngayon, nakatayo na ako dahil mataas na nga ito. So, ayan na nga mga person, sa isang iglap lamang ay nabuo ko na nga itong ating drawer. So, napakaganda nga at hindi siya mahirap buksan. Kagandahan pa dito ay digulong siya at hindi ka mahirap magpalipat-lipat. Kaya naman sa isang iglap lamang ay naisipan ko nga itong ilipat ng pwesto. Naalala ko, doon ko na lang ito ilalagay sa may baba. Isip po nga kasi na dito kami sa baba mamama lagi ni baby kapag nanganak na ako dahil nga CS ako, hindi ako masyado makakakit na hagdan. Kaya naman dito ko siya nilagay sa aking mga mini work area. So, tinan yung mga person ng ganda-ganda bagay na bagay siya dito. Lakas maka-esthetic. Ako rin kasi banda ilalagay yung magiging crib ni Baby dyan sa area na yan. Kaya naman ready ready na yung magiging place niya. Siya na lang ang kulang at ang mga gamit niya pang iba. So hanggang dito na lamang muna mga person. Thank you for watching Mommy Nika Mini Vlogs. Babu!